7 po. Bakit? 7. Seven na sila. Seven. Katong October lang. Yes po. Akin na yung payong. Ikaw si... Ay, lalaki. Kuyang, ikaw una kuyang. Lalaki po. Babae. Ito. Baka mo daw clean. Opo ka daw muna sa kapila. Opo, saan? Saan ka natin? Opo. Sige. Diyan po yan. Nasa nandun sa kabila. Nakita naman natin. Yung mga bata na yan. Thank you po. Thank you din sa inyo. Hindi ma'am. Thank you.
sa'yo, lahat may tracing. Tinatawag na naman ako ng mga tupiin. Ayaw talaga ako tantanan. Hinihintay ko na lang matapos yung last load ko sa washing machine. Kailan ko ba yun, sir? Thank you. Yan na ngayon yung itsura ng paa ko. Dito siya, namamaga pa siya pa rin siya. At medyo may konting kirot pa rin. Ayan, may mga pasa. Hanggang dito yung pasa. Dito. Hindi po yan libag. Pasa po yan hanggang dito. Pupunta dyan. Tsaka dito sa parang knuckles ng paa. Knuckles. Ayan, pasa yan siya. Nakakalakad na ako pero may sakit pa rin siya dito. Tsaka papunta sa ilalim. Salamat ako na hindi mismo sa ankle na na pilay. Dito lang siya sa gilid. Kasi ito na fold to siya papunta doon. Nung time na bumili ako ng pang-reward sa mga bata nung after ng vaccine nila or booster shots. So, ayun. Buti na lang. Pero kagabi medyo maitim to. Maitim yun dito.
kalahati nito mismo papunta dyan. Pasa siya. Sa liwanag kasi hindi masyadong kita. Pero mas visible lang itong nandito. Tsaka yung dito. Pero ayan. Okay na din siya. Get well soon to me. Bili kasi si mami ng bagong bag na black. Tapos, sana natin. Wow. Ganda siya. Diba? Kulang ng bibig po. Thank you, kuya. Ito yung pangalawang Shopee order ko. Crossbody bag, ganyan. Kasi kailangan ko na ng pamalit dun sa lagi kong suot na crossbody bag din na para siyang Prada na inspired na bag. Ito naman siya is leather. So, ito yung pasling niya. Ang tela lang. Tapos, ganito yung ano niya. Clip. Then, yung hardware niya. Ayan. All in all, okay naman siya. I love it. Likod Kakauwi ko lang and eto na yung order ko from Shopee. patay na. Crossbody bag siya. Katabi ko pala si kuya. Naglalaro siya ng games. Kasi dito naman si Lynn. Ayan. Making an airplane. Hindi nga natin. Sinusulatan niya yung box ng ilaw. Hinihintay na lang akong isang parcel na darating ngayon. So, ayun. At magpapahinga muna ako. See you on my next one. Bye! Bye, kuya! Bye po. Ate, bye-bye! Bye, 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 bye. Bye! Ayan, kakarating lang nung parcel ko. Ayan, kung naririnig mo yung tricycle. Sila yung nag-deliver. So, ayan. Hindi ko na siya bubuksan kasi ito yung panreregalo ko kay Papa at kay Shin. So, ayan. Pang surprise.